Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mr. Mike, Mr. Typhoon Padawan, nagbabalik sa ating weather update. At ito na po ang unang update natin sa bagyong si Mekhala. Yan pong international name with local name Francisco. Dahil ito po ay pumasok na po sa Philippine Air Responsibility as forecasted late kagabi. Okay, naging maaga ng just minus 6 hours. At ito po ay isa na pong severe tropical storm and any moment today, magiging ganap na po siyang typhoon. So ito po ay para sa ngayong araw ng linggo, Hunyo 21, start na po na yun ng summer season sa Northern Hemisphere. Kung kayo po ay nakatira sa subtropics like the US, Canada, China, Korea, Japan, happy summer day. Okay, start na po ng summer season. Dito sa Pilipinas, dalawa lang season natin, wet and dry. And alam natin na yun ay nasa rainy season tayo, wet season. And then gusto ko rin na i-greet ang lahat ng mga tatay na nanonood na yun ng Happy Father's Day. Okay? I hope nasa mabuti kayong kalagayan, nagbabanding sa inyong mga anak. Okay? At dito pong latest update natin ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboy Taste Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Cabredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. So, umpisa na nating update. Pasensya na, hindi pa tayo nakagawa ng El Nino update but may utang pa ko sa inyo. Gagawin po natin yan most likely ngayong linggo or bukas Lunes. But rest assured, nag-start na kasi yung El Nino. At nakikita natin ang pagbawas ng mga malalakas na ulan, hindi lang po dito sa Bicol but sa buong bansa. Okay, kaya dito sa Naga, yung ulan natin nasa 70 plus millimeters pa lang. Okay, at matatapos ng Hunyo. Last year, 300 plus millimeters. 2024, 2023, parehong nasa 200 plus millimeters. So nakikita nyo ang difference. Pag may El Nino, bawas talaga mga pag-ulan. So, kung bawas ang ulan, sobrang init po yan. Kasi mas lamang ang sunshine. So, balik tayo sa bagyong si Mekhala. So, ito na yan ang pinaka-latest nating update. Water vapor image mula sa Himawari 9. Ito po ang kanilang satellite loop. Galing po ito sa Tropical Tidbits. At nag-update na yan yung image. At nakikita nyo dito yung tinatawag nating sirkulasyon ng bagyong ito. At mukhang hindi pa rin umakyat westward ang kanyang galaw. But base po sa forecast, ito po ay inaasahan pong kikilos pakanluran, hilagang kanluran sa general direction po sa may coastal waters ng Batanes. At pagdating po niya dito sa Miyerkules, okay, ito po unti-unti na pong aakyat papuntang norte. Okay, sa area po ng Ishigaki, Jima, Miyako Islands ng Ryukyus. So, doon po siya pupunta mula Huwebes hanggang Biyernes. So, maraming tatanong, ano mangyayari po sa habagat? Kasi usually, pag dumadaan dito ang bagyo, hihilahin ang habagat. Meron pa rin habagat, but hindi po siya gaano sobrang lakas. Katamtaman, but mag-iingat pa rin tayo. Possible flooding, yung mga flood prone areas ng naapektuhan ng hanging habagat tuwing may bagyo. So maghanda tayo. Ang reason kung bakit hindi masyado kalakasan ang habagat ay dahil po sa patuloy na epekto ng dry phase ng Modern Junior Oscillation. Magkakaroon tayo ng wet phase most likely first week of July, and mukhang meron pang mga susunod na mga bagyo, baka mas malakas ang habagat. I-pray natin na sana hindi masyadong kalakasan. But nakita po natin itong tinatawag nating trough. Okay, palitan muna natin itong yan. Ito yung trough niya. Sinabi natin trough, ito po yung extension ng from the storm. At nagbibigay po dyan ng mga localized thunderstorms. Yan po, mga localized thunderstorms po yan sa Mindanao, Cagayan, Northern Mindanao, Davao, na yung gabi, umuulan sa kanila, at ibang parte po ng Kabisayaan. At meron na rin nag-uumpisa ditong epekto po ng tawag nating habagat. Simula na yung linggo dito sa may bahagi nito ng Zamboanga Peninsula,
Bangsamoro at Soxagen. So mag-ingat po kayo sa mga possible na mga pagbabaha. So ito yung next loop natin mula sa Weather Nerds. Nakita ninyo yung infrared satellite animation. Yung kulay purple na yan, ibig sabihin malakas po yung convection niya. Talagang negative 50, 60 or 70 degrees centigrade ang kanyang temperatura sa cloud tops ng storm, sa canopy niya. So magkakaroon po yan ng mga tinatawag nating malalakas na hangin dyan. Sa ngayon, nasa severe tropical storm na po siya, 95 kph. At anytime today, maging isa na po siyang category 1 typhoon. Kasi patuloy yung kanyang intensification since yesterday. At yan po yung mga thunderstorms. Nakahilera sa Visayas at Mindanao papunta sa Mimaropa. And then pagdating niya dito sa area na ito, dito sa bahagi nito, pagdating niya dyan, magkakaroon na po tayo ng tinatawag nating flow ng habagat dito sa area na ito. Papunta yan dyan, yung habagat. So, yan yung line of sight usually. Pag nasa may east of Batanes na, hilahin na yan. I mean, ma-attract na rin yung flow ng habagat dito sa mga low pressure systems like typhoons. And then, ito po yung ating website, typhoon2000.ph. As of 11 p.m., nasa 1,300 kilometers po siya east of Kasiguran. Loob na po siya ng PAR, kaya binigyan ng local name as Francisco. First time po ito ginamit. And then, kapangalan po siya ng aking tatay. Okay? So, yan po ang atmospheric pressure, 995. Bumababa, meaning lumalakas po siya. 95 to 120 kph na po ang kanyang 1 minute average. Gusting up to 120. Movement westward. Bumilis po. Naging 26 kph. Kanina, nasa 19 lang. Nagpa-fluctuate nga. Okay? At namimilig ko po ang extreme northern Luzon. Kasi pag hindi po ito umakyat, kung magbago po ang forecast, lumakas yung high pressure sa taas niya, mag-extend, baka pwedeng tumama po sa Taiwan. O dadaan na malapit sa Batanes. So, mga kababayan natin nanonood from Batanes, please take all necessary precautions. Bantayan po ang progress po ng bagyong ito. Now, punta natin yung tracks mula sa Pag-asa. Ito po yung track ng Pag-asa. And then later yung JTWC at Japan. So, it will be a typhoon for the rest of the duration within the Philippine Air Responsibility. So, buong travel niya dito sa loob ng PAR over the North Philippine Sea ay magiging typhoon po siya. May-maintain kanyang typhoon intensity. Pwedeng umawat po siya ng almost 200 kph. At ito po ang Batanes. At ilang isla po sa Babuyan ay nasa cone of uncertainty. Ibig sabihin, may probability na pwedeng pumunta dyan ng storm. Usually, pag nasa cone of uncertainty, ang storm pwedeng lumiko papunta dito or dito po sa may area nito. Kaya, bantayin po natin yan. Pag naslope kayo ng cone of uncertainty, be aware at maghanda po kasi ang forecast nito is 3 to 4 days pa from now. So kapag lumakas po yung high pressure dito, delikado po itong area po ng Batanes at Taiwan. So ingat po tayong lahat. Now, pero kung masusunod po itong tracking niya, wala pong landfall na magaganap. But may konting hila po sa habagat. Although hindi masyado kalakasan, we are referring to the winds. Kasi ang habagat, wind system po yan. Seasonal winds. Kapag malakas ang habagat, malakas din yung hangin. Ang problema dito, yung mga thunderstorms na magbibigay po ng mga grabing ulan na magkakos ng mga pagbabaha. So, mag-iingat pa rin tayo. Now, ito yung track ng JTWC. Kanina, 215, Category 4, yung kanilang pinakamalakas na forecast winds on Tuesday. But, ang latest na yon, mukhang ano na lang, almost 200, 195 kph sa Martes bago siya mag-recurve towards the Ishigaki-jima and Miyako-jima and the Ryukyus. So, yan po ang possible. But ang magandang balita dito, pag recurve niya, hihina po siya dramatically. Baka dito, severe tropical storm na lang dahil po medyo malabig ng bagya dito. Hindi masyado malalim yung init ng dagat. Kaya yung oceanic heat content ay medyo bawas.
Unlike nandito, medyo mataas pa dito yung oceanic heat content. And then yung wind shear factor. Pag mataas yung wind shear sa ulap ng bagyo, sa taas ng bagyo, ay masisira yung kanyang sirkulasyon. So yan po ang senaryo. At marami pang pwedeng mangyari sa tracking nito. So let's hope and pray na lumayo sa Batanes. Ito ang track din ng Japan Meteorological Agency. Halos pare-pareho naman po sila lahat. And then yung winds niya, hindi pa siya severe tropical storm. Tiling tropical storm ang Japan. And then ito yung ating multi-tracks. Lahat po ng Asian agencies, including US Joint Typhoon Warning Center. Lahat po sila nag-agree for a recurvature. May iba lang na medyo konti lang pag-recurve. Panorte yung iba. Ang Pag-asa, nandito siya. Kulay light blue. GTWC, medyo sharp ang recurvature niya. So yan ang magiging tracking niya. At halos lahat severe tropical storm. May iba pa dito na hindi pa severe tropical storm tulad ng Korea at Japan na natiling 75 kph. The rest are 95 kph. And then may 85 pa dito sa Hong Kong Observatory. So yan ang forecast track ni Mekala or Francisco. Now, ito yung multi-models at nakikita nyo dito yung physics-based and yung mga dash lines, yan po ang AI-based models. So nakikita nyo, lahat sila nag-agree na medyo to the west ng bahagya ang tracking ng AI models compared sa physics-based na more to the east. So, the most important thing dito ay medyo magkadikit sila, magkatabi-tabi. At walang pinapakita na landfall sa ating bansa. But we will keep you updated. Pagbalik natin sa Lunes, malalaman natin kung may pagbabago sa tracking niya. So, ito naman po yung intensity forecast. So far, karamihan sa kanila ay nagpo-forecast na pwedeng umabot dito. Majority of the models, yung intensity models ay pwedeng umabot po ng between category 2 to 3. Ibig sabihin, ito po yung hangin na 160 up to 205 kilometers per hour. So kapag ang Pag-asa nag-185, super typhoon niya automatically. Ang JTWC category 4 ang super typhoon sa kanila, which is 240 kph since they are using 1 minute average. So meron dalawa na pwedeng umabot ng category 4. Yan po yung HWFI. Yan po yung intensity model ng US. And then, itong CTCI. Okay? Hindi ko lang alam kung ano ba Canadian model yan. But so far, yan po ang pinapakita ng mga models. Now, sa oceanic heat content o yung tropical cyclone heat potential, yan po. Medyo mainit. Nasa mainit na kalagayan ng storm. Hindi siya sobrang init tulad nito. Yung mga puti, sobrang init po yan. So, nasa roughly, galawin muna natin ito. So, nasa roughly 90 to 110 kilojoules yung energy niya. So, normal phase ang kanyang normal trend, ang kanyang pag-intensify. Kaya hindi yung bigla. Kasi may mga bagyo na nagkakaroon ng rapid intensification kapag sobrang init ang oceanic heat content. So ito yung sinasabi ko sa inyo. Pagdating niya dito, malamig na, hihina na yung bagyo. Now, yung 24-hour rainfall accumulation forecast ng ECMWF, nakita po niyo, ito yung forecast trend ng bagyo. Nakita niyo yung rain swat ng bagyong si Francisco. Yung violet, yan yung more than 100 millimeters. Yung pula is 50 to 100 millimeters. Yung orange, yung 30 to 50 millimeters. So nakita niyo na maliit lang yung system. Concentrated lang sa karagatan. Hindi umaabot ng Pilipinas. Ang aabot lang itong trough. Ito po yung troughing niya. At nakita niyo dito sa may area po ng Zamboanga Peninsula, Bangsamoro at Sorsogon, may konting epekto na po ang habagat for today. And then by tomorrow, Monday,
habang ito mabilis na kumikilos patungo sa karagatan east of Batanes, dadami na po dito ang mga thunderstorms dahil po yung habagat aakyat na po dito sa may southern part ng Western Visayas at Sulu, Cuyo Archipelagos. So yan po, Palawan affected na po, may mga thunderstorms. So mag-ingat po kayo sa mga possible mga flooding kahit na mahina yung hangin ng habagat. Then Tuesday, yan na, nagka-concentrated po sa Mimaropa, becoming more mga ulan dito sa may Western Visayas at Negros Island region. The West will be experiencing localized thunderstorms. Yung light blue dyan, localized thunderstorms lang yan. Now, naging bilog po siya kasi mag-slow down po yan. And then on Wednesday, June 24, ito po mag-recurve na po o mag-move towards the north. Pahabang paakyat po siya, aakyat din yung habagat. At apektado na po ang area po ng Central at Northern Palawan, Calamian Group, at Occidental Mindoro and Western Panay. So expect may mga malalakas po na ulan na 30 to 50 millimeters. Hindi biro po mga 50 millimeters sa ulan. Kasi dito sa Naga, 50 millimeters lang, bumabaha na po. Kasi may mga combination po ng man-made problems. And then sa Huwebes, paglabas ng power nitong bagyo, meron pa yung may iwan na epekto ng habagat sa Occidental Mindoro, sa Western Visayas, at Palawan, kasama po ang Cuyo Archipelago. And then meron pang konti dito sa may area po ng Western Luzon, sa may Central Luzon area, sa may Zambales and Bataan. At makita nyo dito sa Friday, habang nasa Japan na yung bagyo, meron pa rin pool ng habagat. Kaya magkakaroon ng mga ulan sa Bataan at sa Western Zambales. And the rest of the monsoon clouds ay concentrated na lang po sa may West Philippine Sea, sa may Lubang Island and into the Calayan Island Group. And then sa Sabado, ayan na, balik na sa normal. Humina na yung habagat and then more na may iwan dito sa Bicol up to Northern Luzon itong mga localized thunderstorms. Kasama po ang Metro Manila dyan. Okay? And then by Sunday, June 28, the usual isolated to scattered rain showers and thunderstorms. Now, yung mga mangingisda, mga sea travelers na gusto malaman kung kumusta yung alon, so far, normal pa naman po ang alon dito. Up to 1 meter sa East Philippine Sea, less than 1 meter sa West Philippine Sea, and dito sa may Sulu Archipelago, napaka-kalmado ang alon. But ito na po yung bagyo. Alam niyo kung gaano kataas yung wave height po dito ay 6.4, 6.5 to more than 6 meters. So talagang malahigante po dyan ang alon dahil sa bagyong yan. But nakita niyo pagdating ng Monday, lalapit po yan sa extreme northern Luzon. Tuesday and Wednesday, inaasahan po natin ang alon po dito sa may Batanes ay pwede lumampas po ng 2 meters. So magkakaroon po ng minimal storm surge. So mapanganib po sa mga sasakyang pangdagat. Samantala dito sa buong East Philippine Sea ay up to 2 meters po ang alon. West Philippine Sea, more than 1 meters dahil may konting habagat. At dito rin po sa may Sulu at Cuyo Archipelagos, mukhang yan, abot po ng up to 1 meter ang alon. And then by Thursday, Friday, Saturday, babalik na sa dati yung mga alon po sa karagatan ng ating bansa. Lalo na po sa Sunday, June 28, balik na ito sa less than 1 meter dito sa may East Philippine Sea, sa may central na karagatan ng ating bansa, sa may Sulu Archipelago at yung mga iba't ibang mga dagat po dito ay kalmado hanggang half meter lang ang alon. Dito rin sa may West Philippine Sea up to 1 meter lang. So suitable for fishing and sea travel next weekend. Okay, so yan po ang pinaka-latest natin update sa bagyong si Francisco with international name Mekala. So we will keep you updated. Babalik tayo na Monday para malaman natin kung saan na yung bagyo at hopefully umakyat pa ng maaga para hindi tayo masyadong maapektuhan. Lalo na po sa may dulong Hilagang Luzon.
Ang advice lang natin, pakinggan mga latest updates sa Pag-asa at sa mga ibang reliable weather agencies. And then, maganda po sa habagat. Kahit na mahina ang habagat, ang problema natin dito ay mga localized thunderstorms kasi matitindi na yung mga localized thunderstorms, hindi biro. Okay? Sobrang lakas ng cloud burst, baha kaagad ang mga low-lying areas, mga flood-prone areas ng ating kapuluan. So please take all necessary precautions. We will keep you updated. Again, ito si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Happy Father's Day ulit sa inyong lahat. And maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.